Camarines Sur, and we're live here at SDO Camsur. Hello, good morning. At ngayong araw po ang kick-off ng palaro dito sa Camarines Sur. Dito po kami sa oval ng aming division office. At ngayon po ay ang unang araw ng aming palaro dito sa aming lalawigan ng Camarines Sur. Ayan, kasama natin ang mga taga-partido area. Ayan guys, sila ang mga baile sa kalye. Dancers, shout out sa inyo. Ayan, ang mga taga-partido 4th Congressional District ng Camarines Sur. So ito ang basketball team. Alright. Good morning, good morning. Good morning, sir. So nandito po tayo ngayon at magpa-participate po tayo sa gaganapin na parade ngayong umaga. Ayan po, nagdadatingan na po yung mga iba-ibang mga tawag dito, part ng Camarines Sur from 1st District up to 5th District. So, iikot po ang parade simula dito sa right side at iikot po dito po ang pinaka-grand stage sa harap. So, ito pong mga naka-blue ay ang partido area. So, dito tayo guys. Tingnan natin itong mga taga-partido. Shout out kay sir. Hello, good morning sir. Alright, good morning guys. Good morning. Shout out po sa mga taga 4th Congressional District, ang Partido Sharks. Ayan po. Good morning ma'am. Good morning po. Live po kayo sa YouTube. Ayan. We're live at YouTube po sa mga taga-partido po dyan. Ilan na po ang satuyang mga delegates from 4th Congressional District. So yan na po, umuusad na po. Dahil pa man po nag-abante. Nag-ano pa lang, nag-linya pa lang po ang mga gabos na participants from 1st District to 5th District of Camarines Sur. Pampira po kita ma'am sa order of parade. Ultimo, Leman. Ano ba nakasunod sa tuya? Yun na yan, pasunod sir na no. Pwede po mag-shout out. Sige ma'am, shout out ma'am. Shout out. Shout out po po si Agong Kasarong. Ano na po minagibo niya? Shout out daw sa agom ni ma'am. Ma'am, from ano kang municipality ma'am? Tinambak. Yan, shout out sa mga taga Tinambak. Shout out dyan sa Don Servillano. Yeah! Kami sa Bagakay, Bagakay. Ma'am, shout out mo ang ano ma'am. Shout out mo sa mga taga Bagakay. Sir Butch, pinapanawagan ang presensya mo, magdidi ka at yan. Alright, shout out po sa mga taga Bagakay, Tinambak. Yan, sa Lagunoy. Pa-comment down guys kung kumusta po yung ating yung ating audio. Yan, shout out da sa mga taga Lagunoy District, Lagunoy South. Yan. We are Goa. Hindi naman sa mga taga Goa. Alright, shout out po. So maabanti pa kita at ipapahiling tayo ng mga participants from Partido District. Thank you po ma'am. So yun guys, madami na ang mga participants. Guys, pa-comment naman kung okay ang audio natin. Guys, pa-comment. Please comment po kung okay naman ang audio natin ngayon.
Good morning, good morning. We are live at SDO Kamsur para sa palarong panlalawigan. Ayan ang mga taga-partido. Anong kawat nindo? Athletics. Alright. So shout out sa mga athletics kang partido. Kamo, anong kawat nindo? Football. Football. O yan, shout out. Anong eskwelahan kamo? Mangas. Maangas. O yan, mga taga Maangas ini. Presentasyon. Anong kawat mo? Ha? Ano na? Soccer. 4th District, pakiayos ang pagkakasunod-sunod natin. Nasa una, dapat Anong kawat mo nga Soccer. Akala ko scatter. Ikaw na, anong kawat mo? Ha? Athletics. Oh, yan. Ay po ang ito po ang aming mga participants from Partido Blue Sharks. Yan. Ang Satuyang Muse. Yan. Anong kawat mo, be? Athletics man. Anong school ka? coaches, Anong school? yung Bailey. Payatan, Goa. Alright. Ikaw, Noy. Noy, anong sports mo, Noy? Ay, hindi pala, sorry. Anong sports mo? Arnes? Saan kang school? Okay, so yan. Ang mga taga... Kaway-kaway ka mga taga-partido. Kaway-kaway. O ni Arnes ini. Arnes Aron ko ni. Arnes ini. Guwapo. So yun guys, ang mga taga-partido district, the 4th Congressional District of Camarines Sur. Shout out sa inyong lahat. Alright. Kumusta guys ang audio? Paki-comment naman guys kung okay ang audio natin. Guys, please comment kung okay naman ang audio. Ang nakikita natin ngayon ang Rinconada. Yan. Shout out sa sir, shout out sa mga taga Rinconada. Morning mga taga Rinconada. Shout out kaway-kaway. Yan, good morning mga taga Rinconada. Sir, good morning. Morning, sir. Mga handsome gentlemen. Anong district ka mo? Ayan, 3rd District of Camarines Sur. Shout out sa mga naka-red na palaban. Yan, ang Red Dragons from the 3rd District. Si Ma'am Noemi Calliope. Hello po, Madam. Live po tayo sa YouTube, Ma'am. Hi. Good morning po. So, titingnan natin dito ang mga players from 3rd Congressional District. Oh yan, shout out. Shout out. Sa anong school ka mo? Sans po. Sulpicio, kompleto Sulpicio Eroco Memorial High School. Ayos, shout out. Ano yung mga football kang 3rd Congressional District, tama? Mga football, alright. Oh, shout out. Anong school ka mo? Dunya Basilia. Ha? Dunya Basilia. Live kita sa YouTube. Anong school ka mo? Dunya Basilia. Doña Basilia. National High School. High School. Alright. Yan, ang mga Red Dragons. Yan, Red Dragons. Ini, volleyball. Ini naman guys, ang mga volleyball players kang 3rd Congressional District. Shout out sa Indo ka, boss. Red Dragons. Anong school ka mo? Anong school? Calabanga National Science High School po. Calabanga Science National High School. Alright. Live kita sa YouTube. Hello. Good morning. Good morning. Ini naman ang mga gymnastics kang 3rd Congressional District. Red Dragons Gymnastic. Yan, shout out. Anong school ka mo? School man ba? Iba-ibang school po ito, sir? Iba-iba po. Okay, so shout out sa gymnastic team. Sir ang coach. Yan. Good morning, sir. Live po kayo sa YouTube. Yan. Ano naman ang tennis. Paano pa-shoutout to si sir, ka mga pag-iriba. Ayan, shoutout po sir yung mga pag-iriba. Alright, shout out to everyone, lalo na sa delegation from the 3rd District. Good luck sa palaro. Thank you, sir. Ayan guys, nahilin nindo ang mga palaban na taga 3rd District.
Ini po ang mga Uragon igdi sa palaro, ang Red Dragons. So halaba pa po ang parade hanggang duman ang parade sa puro. Pa-comment guys ng pa-comment ng audio natin. So mamaya guys, pag nagsimula na yung tugtog, i-mute ko na po ito. I-mute ko na po guys yung ating audio kasi hindi po pwedeng i-play yung audio dito. May tugtog po ang parade. So abanti tayo. Mute muna natin guys. Kasi may tugtog. Yan, good morning, good morning. And guys, ang from 3rd Congressional District. Yan, ito ang Muse and Escort nila. Ang pasunod-sunod, Alright. Mr. and Miss Palaro, next, this delegation official, Ito po ang mga Red Dragons third athlete, players. players athletes, Ayan. pangatlo, pangapat, coaches, ang So, last inaayos is po yung ngayon ang parade. dancers. Good morning guys. Pa-comment naman po ng audio natin guys, kung okay. Pa-comment po kung okay naman ang audio natin. Please comment kung malinaw. Hindi po natin ma-monitor yung audio natin kasi nakagamit po tayo ng ng mic ngayong umaga. So sana ay malinaw po yung audio natin guys. Please comment naman kung okay yung audio natin. So live tayo dito sa palaro. Palarong Camarines Sur ngayong morning. So ang nandito sa unahan ang Red Dragons. So mag-aabanti sila mamaya pag okay na ang lahat. Yung officials, pangalawa, sunod po sa Mr. and Miss Palaro. Sunod po, opo, sunod sa Mr. and Miss Palaro. Pangatlo yung athletes sa Pa-comment naman guys ang natin, ang audio kung malinaw. Good morning, good morning. And shout out sa ating mga players, mga students natin dyan from 3rd Congressional District. Good morning, good morning. Sarah, Liza. Ito guys, ang palarong panlalawig.
So yan. Wala pala tayong audio. So pasensya na po, wala tayong audio kanina. So nagsalita tayo na nagsalita, wala tayong audio guys. So ito ang first aid station dito sa aming division of Camarines Sur. So umalis tayo sa main stage kasi may tugtog na naman. So pinatugtugan tayo ng DJ para umalis tayo. Sorry guys, kanina sa mga pinagsasabi ko na walang audio. So ang pinagsasabi ko lang naman kanina ay ito pong aming palaro ay in preparation po sa gaganapin na Bicol Meet o Palarong Bicol 2025. So ito po yung mga paghahanda na ginagawa namin, aming lalawigan para masiguradong maiuwi namin ang medalya, ang gold medal sa Palarong Bicol. So yan guys yung mga pinagsasabi ko kanina. So sabi ko nga kanina ay yan. Ito po yung aming Grand Oval. At yan kung makikita nyo talagang medyo sana ay hindi naman po mapano dyan. Yan merong konting mga bakbak na dyan sa aming oval. At sana ay mabudgetan na po ito ng aming mga kinauukulan. Pagbubukas ng Palarong Camarines Sur 2025. So, inaanyayahan na po namin ang lahat ng kalahok, atleta at mga delegasyon ng bawat congressional district ng Camarines Sur na makilahok Yan na po, magsisimula na. ng Palarong Camarines Sur Magsisimula na. 2025. So mangyari lamang po na magsitipon ng lahat ng delegasyon sa kanilang itinalagang assembly area para sa parada. So ito po yung aming mga blitzers. Ito kung makikita nyo guys. Ayan, nasira na ito ng bagyo at hindi pa naayos. So sana ay ang mga kinakaukulan dito ay magawan po ito ng kasi malaking tulong ito sa mga mag-aaral. Pahingahan ng mga atleta ay yan, nakikita nyo naman wala nang bubong guys, nilipad na ng bagyo. So kasi malalakas yung bagyo dito sa amin. So ito guys ang Camarines Sur Grand Oval. So dito yan magsisimula. Please proceed to the assembly area for the opening parade. So opening parade at pasensya na po kayo kung nami-mute or nawawala yung sounds natin. At mahina yung signal dito sa ating lugar. Napakahina guys ng internet sa ating lugar, di ba? So yan ang problema ng Pilipinas, ang mahinang internet. Alright, so good morning, good morning. So ngayon po ang parade ng aming Palarong Camarines Sur. At nandito tayo ngayon sa live sa Pili Camarines Sur sa aming division office. Ito ang aming Grand Stadium. At dito po gaganapin ang mga laro ngayong February 11, 12, 13, and 14. 4 na araw po na schedule for the palaro. At marami pong event. Lahat ng event ay nandito na para sa development ng aming mga mag-aaral. So ito po ay sports development. At isa po ito sa mga magandang learning, hindi lang puro sa pag-aaral, ma-develop din ang talent ng mga mag-aaral sa
kanilang field ng sports na kanilang hilig. Kaya malaking bagay po ang palaro. Although kumakain ito ng malaking oras sa kanilang pag-aaral, pero madami po ang kanilang natututunan regarding sa mga discipline sa palaro. Kaya isa po ito sa magandang training ground sa mga bata, sa exposure, lalong-lalo na kung ang mga bata ay nakakarating sa ibang lugar. Manalo dito at magle-level up sa palarong Bicol, palarong pambansa. So napakalaking experience na lifetime na dadalhin ng isang mag-aaral ang kanyang experience sa palaro. So marami ng mga naging successful na Pilipino na nagsimula sa sports, di ba? So kaya yan ang ating isa sa mga goal ng Department of Education na mabigyan ng pansin ang mga kabataang merong talento sa sports, sa culture and arts, presentation sa mga sayaw, sa kanta, sa choir. So lahat po, the holistic approach ng isang tao. So sana ay mga mag-aaral namin dito sa Camarines Sur ay ma-experience sila at mag-uwi sila ng mga medalya na babaunin nila sa kanilang habang buhay na kwento ng buhay nila. So yan po ang the best dito sa sports. So ito po ang kwento ng bawat mag-aaral sa kanilang buhay. So hindi lahat ng mag-aaral po ay nabibigyan ng pagkakataon na makapaglaro. So mayroon pong selection, best of the best. Sa dami po, libu-libong mag-aaral na gustong sumali sa palakasang ito. Subalit, very few lamang po ang napipili kasi hindi naman po lahat pwede. Kaya isang karangalan sa isang mag-aaral ang mag-represent ng kanyang paaralan. So ngayon po, magre-represent ng buong distrito, di ba? Buong 1st District, 2nd District hanggang 5th District ay magre-represent ka. So isang malaking karangalan para sa isang mag-aral na i-represent mo ang iyong lugar. So iyan ay kwento ng iyong buhay. So malaking kwento po yan at experience, exposure sa isang bata. Dadalhin niya yan sa kanyang paglaki at ibabahagi niya yan sa kanyang magiging anak. At yan ang way of life na dapat nating ma-experience. Yan. Isang karangalan sa isang mag-aaral na makarating ka dito sa palarong panlalawigan. At much more kung makauwi ka ng gold at makapunta ka ng palarong Bicol at pambansa. So the best experience po yan sa isang mag-aaral. At nawa lahat ng aming mag-aaral ay maging successful someday kasi ang lahat ng effort na itong ginagawa namin dito ng mga teachers sa sports, puyatan, dito kami natutulog. Lahat po yan para sa mga mag-aaral. To train them, to educate them at bigyan sila ng magandang pag-uugali, right attitude. Sana dito sa sports o sa palakasan ay mabigyan ng magandang attitude o ng magandang karakter ang isang mag-aaral. Kasi alam ko po na sa sports, pag isinapuso ng isang tao ang pagiging sportsman ay talagang magagamit nito sa kanyang buhay. Di ba? So, yung attitude ng isang tunay na player ay isang magandang puhunan sa ating buhay. Pag naisabuhay mo ang pagiging isang mabuting Pilipino, mabuting tao. So, yan guys. So, nandito na sa likod ko guys, yung ayan na. So, sana ay hindi maging copyright yung tugtog natin. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo ang mga majorette at magpapass and review na po dito sa ating lugar. Ayan, shout out sa ating mga majorette. Live po tayo dito sa Camarines Sur. Ayan, good morning, good morning. Ayan, ang mga majorette ng Camarines Sur. Good morning, good morning. Live po tayo sa YouTube. At ang ating band, ang Camarines Sur Band. Ayan, good morning, good morning. Ang ating banda, Bicol High School Arts and Culture. Alright. At susundan po yan ng 1st Congressional District. So,
Sana po ay hindi mag-copyright po ang ating Thank you, ma'am. Shout out sa 1st Congressional District. All right, ang kanilang mga muses and escorts. Good morning po. Good morning. Good morning. Sir, good morning. Yan, live po tayo sa YouTube. Good morning. So ito ang 1st District of Camarines Sur. Shout out. Live po tayo sa YouTube. Ayan. Good morning, ma'am. Live po tayo sa YouTube. Good morning. Ayan. Nasimula na po ang ating parada. Ang unang dumadaan po ngayon sa Oval ay ang 1st Congressional District. Shout out, Kaway-Kaway, 1st District. Ayan. Mga naka-green ang 1st District. Shout out, ma'am. Good morning, ma'am. Ayan. Ayan si ma'am from 1st District. Good morning. Yan, live po tayo sa YouTube. Good morning, good morning. Ayan, sana po ay hindi tayo makapiright ng mga tugtugan na ito. At good morning po. Live po tayo sa YouTube. Good morning, ma'am. Good morning. So, halo-halo na mga musika dito. Isa po ito sa problema ng isang YouTuber. Pag maraming mga musika na naghalo-halo. Good morning, ma'am, from 1st Congressional District. Good morning po, live tayo sa YouTube. So marami pong music ngayon ang naririnig natin. So isa po yan sa problema sa mga nagla-live sa YouTube kasi sayang po ng effort natin. Wala po tayong komersyal pag madaming tugtog. Shout out sa mga taga 1st District, Lupi. Yan. Live po kayo sa YouTube. Alright, shout out sa mga taga 1st District. Kaway-kaway ang mga taga 1st District of Camarines Sur. We're live at YouTube. Good morning, good morning. So sana ay okay ang ating signal. Ayan, makusog-kusog man ang signal Igdidoy. So salamat, nagkusog ang signal kang Globe. So isa yan guys sa problema ng Pilipinas, ang internet connection guys. Wala tayong magandang... yaw na nga ni kami sa capital town may. Maluyaw ang pan-signal, abaana. So sana maging okay ng internet ng Pilipinas. Yan. Good morning, good morning. So, nadawag na po ang background music. So, siguro i-mute ko muna guys. Mute, tap muna dikit. So nakamute kita guys, may tugtog. Pasensya po, i-mute muna po natin. Pagkalampas po ng tugtog, ibabalik ko po ang tugtog natin. So, nagoong pa.
So yan guys, hingi ng dispensa kung wala pong tugtog kasi walang audio kasi meron pong tugtog dito, copyright po tayo. So ito na po ang second Congressional District ng Camarines Sur. So ito ang second Congressional District, ang kanilang baile sa kalye. Mamaya po ay magpe-present po itong mga baile sa kalyeng ito at ipapakita ko sa inyo ang mga sayawan dito. So ito guys ang second Congressional District. So yan, mag-mute muna ako guys. Guys, mag-mute muna ako kasi may tugtog na naman. National Festival of Talents. So ito guys ang second Congressional District. Ayan. Ito ang kanilang Muse and Escort. Ready? 1, 2, 3. Alright. Live po tayo sa YouTube. Ito ang ating mga warriors from the second Congressional District. Shout out. Shout out sir and ma'am. Second District. Shout out. Ayan, ang mga warriors from 2nd District. We're live. So sana guys ay hindi tayo makapiright ng mga tugtugang ito. So madaming tugtog ngayon dito. Mamaya po ay i-mute natin ang ating musika kasi sayang ng live natin. Mute po muna natin. Mag-mute po. Yan, good morning, good morning. Again, hingi po ako ng dispensa kung pinuputol ko po ang sounds o ang audio. Kasi po meron madaming tugtog dito sa aming stadium. Halo-halo po ang tugtog at sayang naman po ng ating live kung magkakaroon tayo ng paglabag sa musika. Sapagkat po sa YouTube po ay istrikto po ang pagpapagamit ng musika. Dapat po ay kung hindi mo sarili ang musika ay hindi mo po pwedeng gamitin. So yan, hindi natin pag-aari ang mga tugtog na narinig natin. Kaya po minumute po natin ang ating audio. Pasensya na po kasi yan po ay paglabag sa ating copyright law dito sa ating platform sa YouTube. Kaya minumute ko po ang aking
hingi ng dispensa sa mga nanonood na walang audio. Pag wala pong audio, ibig sabihin ay copyright po ang ating live. Tinitigil ko po, min-mute ko po yan. So again, hingi po ako ng dispensa. So ito po ang second district, nasa second district pa lang po tayo, ang Warriors ng second district. So good morning, good morning. Ayan, ang mga players na excited nang simulan ang palaro. Ma'am, picture. Thank you, ma'am. So yan guys, shout out sa mga taga second district ng Camarines Sur. Ayan. So salamat po sa Panginoon kasi napakaganda ng panahon ngayon. Kahapon po merong uulan daw ngayong umaga pero ang ganda po ng panahon. So salamat po sa Diyos kasi binigyan po kami ng napakagandang panahon ngayong umaga dito sa aming lugar sa Pili, Camarines Sur. So shout out sa mga taga second district ng Camarines Sur. Good morning, good morning. Good morning mga idol. Good morning. Good morning. Ayan, good morning. Shout out sa mga taga second. Ayan, Pasakaw, from Pasakaw. Dalupyans po. Good morning, good morning. Alright, ito guys ang second congressional district. Ang mga players, mga coaches, chaperon, and mga officials ng kanilang district. So kasama din nila ang mga principals, ang mga public school division superintendent, at ang mga staff ng kanilang distrito. So ito guys ang kanilang baile sa kalye. Third district na tayo guys, ang National Festival of Talents. So ito na guys ang third district, ang palaban ng mga Red Dragons. Ayan, good morning sa mga taga third district ng Camarines Sur. Shout out. Shout out guys sa mga taga 3rd Congressional District ng Camarines Sur. So good morning. So napakaganda po ng panahon ngayon dito sa Camarines Sur, sa Bicol. Napakaganda po ng sikat ng araw. So sana po ay magtuloy-tuloy po ang ating magandang panahon. Ayan na. Ang mga principal and teachers from the 3rd Congressional District. So ito ang Red Dragons. Ang mga players and coaches from the 3rd Congressional. Sir, picture. Ready? 1, 2, 3. Okay, thank you po. Ayan, inaayos nila ang linya nila. Okay, so ito ang mga taga 3rd District ng Camarines Sur. Ang haba guys, yan na, puno na. Halos mapupuno na ang oval
ng ating stadium. So ganito po kasaya ang opening ng palaro dito sa aming lugar. At ito po ay galing sa iba-ibang parte ng Camarines. Good morning po, good morning. 3rd Congressional District. Ma'am, ano pong inyong sports? Swimming si ma'am, maganto kita. Ayan, ready, one. Ready, one. 1, 2, 3. Thank you very much. Ayan guys, at masayang-masaya ang mga mag-aaral, mga estudyante. Tuwang-tuwa sila kasi maganda yung panahon, mag-i-enjoy sila sa kanilang sports. Ayan, shout out from the Red Dragons. Ito po ang mga mag-aaral ng Bicol, mga taga-Camarines Sur. So ito guys ang nagaganap na parade dito sa aming Camarines Sur Palaro 2025. Alright, shout out. Ayan, picture ready, 1, 2. Sarupa, picture ang tayo ni. Okay lang i-upload. O dahil na sa line. 1, 2, 3. Thank you. One, two, three. Okay, i-upload ko sa Facebook, okay lang? Okay, so live kayo sa YouTube, kaway-kaway. Alright, so ito guys, ang mga palaban na Red Dragons from the 3rd Congressional District. Shout out and sana po ay makuha nyo ang gold ngayon sa palarong Camsur. Sana ay lahat kayo makapunta sa Bicol Meet. Yan. God bless sa inyong lahat guys. Yan. Shout out. Ayan, ito ang mga basketball player. Mga varsity. Shout out. Shout out sa mga taga Red Dragons dyan. Ready? 1, 2. 1, 2. Ay, camera siya. Saro pa? Yan. Okay lang i-upload sa Facebook. Okay, upload na sa Facebook. Shout out na, kuya. And now, friends, let's welcome. So, ayusin muna natin guys yung ating cellphone. Titingnan natin kung meron tayong audio guys. Titingnan natin kung meron tayong audio ngayong umaga. Tingnan natin kung meron tayong audio this morning. Pakinggan natin yung ating audio. Yan, hello, shout out po. National Festival of Talent. Okay, malinaw. Malinaw guys ang ating audio ngayong morning. Ipicturean natin tong mga contestant nila sa baile sa kalye. Ready, 1, 2. Okay. Ito na guys ang Ma'am, sa ano ni? 3rd District. Okay, ito ang baile sa kalye ng 3rd Congressional District. So ito pong mga naka-green na may golden green ang kulay nila. So shout out sa mga taga 3rd Congressional District
Especially dito sa mga dancers nila sa baile sa kalye. Right, good morning, good morning. So, coming up next is our very own Blue Sharks ng Partido area. So, ito guys ang mga taga Partido area. Ang aming mga muses and escort. Pipicture natin. National Festival of Talents. Mute naman tayo guys. So ito na guys ang Blue Sharks ng Partido area, the 4th Congressional District of Camarines Sur ay ito na po. Dadaan na po sa ating harapan. Ito ang aming mga escort and muses. Alright, so ito na. Welcome dito sa ating palaro. Grand opening ng palarong panlalawigan dito sa aming lugar sa Camarines Sur. We're live at malinaw naman yung audio natin. Good morning, good morning. Ito na guys ang aking pinagmamalaking lugar namin sa Partido area. So sana po ay manalo ang mga taga Partido area. Shout out sa mga taga-partido. Ayan, shout out sa mga players ng Partido Blue Sharks. Alright, shout out kaway-kaway. Live kayo sa YouTube. Alright. Good morning, good morning. Good morning guys. From anong school ka mo? Saint Goa Central. Okay, anong eskwela mo be? San Rafael Elementary School. Alright, shout out ika. Goa Hiwakloy Elementary School. Alright, shout out sa mga idol natin dyan, sa mga taga Hiwakloy. Ito ang Goa District. Ini naman ang, anong district na Lagunoy District. Alright. Ito guys, ang mga pambato namin sa 4th Congressional District. Dapat maka-gold, ano? Alright, mga gold ang kukunong gani. Kabus na mga taga 4th District, gold. Nganing iribahan ka mo sa Bicol Meet, ano, makapalarong Bicol. Shout out sa Arnis coach kang Partido area. Ayun guys, ang ganador na coach kang Partido area guys. Shout out kay ma'am. Ayan na. Unti-unti na guys napupuno ang aming grandstand para sa aming ginaganap na palaro ngayong umaga. Shout out sir. Good morning. Good morning sa mga taga Partido area na mga ganador. Ini guys ang mga ganador talaga. Ayan si Kuya. Kuya, shout out. Shout out, Kuya Lux.
So ini guys ang baile sa kalye kang partido area. Ayan po ang sa indang trainer and coach Sir Roland Catolico and ang mga pag-iriba niya. So dito na ma-mention. Shout out sa Gabos. So, sana po ay mag-uwi ng gold ang mga taga-partido. Go Partido area! Ayan. So after lang po nitong parade ay magkakaroon ng baile sa kalye dance. At ito po ang ating papanoorin mamaya. So hindi tayo mamaya magla-live. I-record na lang natin sapagkat mahina po ang internet dito sa Pili, Camarines Sur. Very weak signal. Naturingan pa man kaming dito ay capital town. Napakahina ng signal guys. So maghahanap ka pa. So ito na guys ang partido area baile sa kalye. Good morning and shout out po. Yan. Baile sa kalye ng Alright, so ito na ang mga players from the Blue Sharks, the partido area. Picture ready, 1, 2, 3. Alright. So, shout out sa inyo guys. Shout out sa mga taga-partido, sa mga athletics players. Good morning. And shout out and picturean ta ang mga taga-partido. Oh, posing. Good morning, sir. Good morning po sa mga players. At sana ay hakutin nyo ang gold. Morning po. Sana po ay makuha nyo ang gold ngayong palaro. Shout out sa ating mga players from partido area, the Blue Sharks. Yan, shout out sa mga taga-partido. Ini guys ang basketball team kang partido area kang fourth picture lang ito ma'am. 1, 2, 3. Thank you ma'am. Up. Posing 1, 2. Okay. Alright, ready 1, 2, 3. Okay, saro pa. Okay, so live tayo ngayon sa YouTube, the Partido Sharks. 1, 2. 1, 2, 3. Okay, go Rebels. Yan, shout out po sa mga principal. Good morning po. Good morning. Ini na po ang 5th Congressional District ng Camarines Sur. Okay guys, ang susunod ay ang 5th Congressional District, ang Rinconada Blue Eagles. Alright, Rinconada Blue Eagles, pasok. Ayan na ang mga taga Rinconada, ang mga magagaling. Alright, good morning. Good morning sa mga taga Rinconada ma'am. Shout out, live po tayo sa YouTube. Good morning. Alright. Alright, sa mga Blue Eagles ng Rinconada, shout out po sa inyo at sana ay maiuwi nyo ang gold. Good morning. Tayong live dito sa field. Sige nga. Ayan. Sige. Yan, one. Two. 3 seconds line. Ito na po, 2.
Shout out sa mga players and coaches from the Rinconada District ng Camarines Sur. So ito na guys ang panghuling distrito ng Camarines Sur. So ito na guys ang panghuli at ayan na. So kitang-kita dito sa ating likuran ang mga participants from the 1st district up to 5th district of Camarines Sur. So alright, live tayo dito sa oval ng Camarines Sur. Ayan, may step pa sila. Sabay-sabay. Alright, so yan. Good morning, good morning. Ito ang nagaganap na parade ngayong umaga dito sa Palarong Camarines Sur 2025. Ayan, ang mga energetic na taga Rinconada area, the Blue Eagles of the 5th Congressional District of Camarines Sur. Mga palabang mag-aaral from the 5th Congressional District of Camarines Sur. Ayan. Shout out sa mga coaches natin dyan. Shout out. So pipicture natin tong mga baile sa kalye dancers. Thank you po. Ito po ang from the 5th district na baile sa kalye contestant. Mute po muna natin kasi meron na namang tugtog.
Alright, good morning, good morning. So yan, wala na tayong tugtog kaya inano natin yung mute, inalis na natin yung mute. So pasensya po kung nami-mute natin guys kasi ang lalakas po ng tugtog dito. At susunod po ngayon, ito na po ang 5th Congressional District ay ang nasa unahan po natin. At ang susunod po ay ang Camarines Sur Sports Academy. So isa na po ang susunod at susundan po yan ng the private school. Mga private school po ang susunod po dyan. Ayan. So ngayon po ay pupunta po ako doon sa my stage at i-upload ko na lang po yung mga video natin kasi copyright po yung mga tugtog natin guys. Copyright na copyright. So mute ko na lang guys siguro. I-mute ko na lang mamaya. So, dito tayo sa harap. So pag minute ko guys, pasensya na po i-mute ko lang. Pero pakita ko sa inyo ang ganap dito. I-mute ko na lang po afterwards. I-mute na lang po natin. So yan, wala nang tugtog guys. Minute natin ulit dahil po ang lakas ng tugtog. Congressional District, the Red Dragons. Yan ang mga Red Dragons. Hi, shout out. Hello, good morning. Good morning, good morning. Good morning guys. Live po kayo. Ang susunod na po ang 4th Congressional District ng Camarines Sur. So ito guys ang Muse and Escort ng 2nd District. Right, shout out. From what school po kayo? Rolando R. Andaya Senior Memorial High School. Alright, shout out sa mga taga Rolando R. Andaya National High School all the way from the 2nd Congressional District. Alright, good morning, good morning. Ayan, good morning sa mga players natin. Thank you. Once again, round of applause for the third congressional this gentle friends. Let's welcome Thank you. the important presentation of the third congressional district. National Festival of Talents.
Alright guys, tapos na yung tugtog. Yan. Shout out sa mga taga 3rd Congressional District, Baile sa Kalye. Alright, so hindi na tayo nakamute. Mga So, coaches, mag-mute ulit po tayo. Dahil ay ang registration for hangin ng dispensa po kung tayo po ay nag-mute. para sa Dahil 4th and 5th Congressional ano po District. tayo, maraming At this tugtog time, ditong friends, let's naririnig. welcome the delegation coming from the 4th Congressional District. Alright, shout out sa mga Blue Sharks, Partido Blue Sharks. Yan, kaway-kaway po. Alright, mute muna tayo kasi copyright.
Alright, Vice Mayor Noel Agrabande of pasensya na guys kasi talagang napakalakas ng sound dito, copyright na copyright. So salamat guys sa mga nanonood ng ating live ngayon dito sa YouTube. At ang susunod po ay ang 5th Congressional District. Of the 5th Congressional District.
Congressional District. Yan, thank you guys for watching. National Festival God of bless Talents. at sana po ay natuwa kayo sa atin. So, mamaya ay upload natin yung ibang mga events dito.
umaga po ay talagang napakasaya dito sa Camarines Sur. Camarines Sur Sports Academy. Good morning. Napakainit ngayon dito sa Camarines Sur. Delegation Head Honorable Governor Vincent Good morning. Luigi Villafuerte. Thank you guys for watching. At yan, Dr. Lucida L. Año, Sector Head of the Camarines Sur Sports Academy. The school head of the Camarines Sur Sports Academy, Maynard Cortan, and the school sports officer, Nito Picaldo. Once again, ladies and gentlemen, entering the arena is the Camarines Sur Sports Academy. Ano man dyan na rin.